Ayan na naman, nag-aaway na naman kayo, ha? Tigilan na yung away na yan. Magpatayan na. Yan na naman tayo. Kanina pa kayo, ang ingay-ingay nyo. Oh. JJ, papatulan ba yung kapatid niya? Tama na yan. Bigyan ko kay Kutsilyo. Magsaksaan na lang kayo para mabilis. Hindi yung puro kayong suntukan, sampalan. Oh, lumalaban talaga si CJ, eh. Tama na yan. Tama na. Ba, sumasagot ka. Lumayas ka na dito. Lumayas ka na kaya, JJ. Ikaw, pasaway ka, porket paborito ka ng amo dito, ha? Oh. Tama na. Oh, magsaksaan na kayo. Saksakin mo na lang. Na. Puro kayo away. Ano? Ha? Magsaksakan na lang kayong dalawa. Tag-isa kayo? Bigyan ko kayo tag-isa? Saksakin mo na. Na. Total, hindi nyo naman mahal ang isa't isa, eh. Kanina pa kayo natutulog yung tao. Talong kayo ng talon, sampalan kayo ng sampalan, suntukan kayo ng suntukan. Magsaksama na lang para mabilis. Sinasabi sa hula, eh. Diyos ko, kung mag-aaway lang kayo, di sana hindi ko na kayo pinabakunahan. Kompleto pa kayo. Pisti kayo. Natutulog yung tao. Lumayas na kaya kayo. Lumayas na lang kayo. Total, wala na tayong pambili ng pagkain nyo, eh. Wala tayong pambili. Ikaw din, CJ, lakas-lakas mong kumain. Patingin-tingin ka pa dyan. Lakas-lakas kumain. Ayusin nyo, ha? Wala kayong ulam. Ikaw, isa ka pa. Sasagot ka pa.